Guys, how are you? How are you everyone? Today's video, I'm gonna share with you about the different colors of cauliflower I've seen here inside this mall, Carrefour. Um, so, stay tuned guys para malaman nyo kung ano-ano ang iba-ibang kulay na nakita ko ng cauliflower sa loob ng mall na ito. Gusto ko lang i-shoutout guys yung mga nag-join sa membership ko. Umabot na sila ng 1 dosena. Kaya naman big shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa nag-join sa channel membership ni PingByahera. Ayan.